Diyan pa rin sa Alaminos City, isinagawa ang blessing at turnover ceremony ng bagong Longos Covered Court at Farm to Market Road sa Sitio Longos, Barangay Pangapisan, Alaminos City, na bahagi ng patuloy na pagsasakatuparan ng mga proyektong pang-imprastrukturang naglalayong mapaunlad ang komunidad. Binanggit sa programa ang kahalagahan ng proyekto sa pagpapabuti ng transportasyon, pagpapaunlad ng kabuhayan at pagbibigay ng maayos na pasilidad na magsisilbing sentro ng mga gawaing pangkomunidad. Bahagi ito ng pangmatagalang adhikain para sa mas inklusibo at sustainableng kaunlaran ng Sitio Longos. Nagpasalamat din ang mga lokal at barangay officials sa suporta ng pamilyang may-ari ng lupa kung saan itinayo ang Farm to Market Road. Ayon sa kanila, ang proyekto ay malaking tulong para sa mas mabilis at maayos na akses ng mga residente sa pangunahing daan patungo sa mga pamilihan. Ang proyekto ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na mapalakas ang kabuhayan at kalidad ng buhay ng mga mamamayan sa Barangay Pangapisan na nagsisilbing halimbawa ng malinaw na koordinasyon sa pagitan ng lokal na pamahalaan at mga pribadong sektor. IFM News. IFM News. IFM News.